Hi guys, so mao ni ang isa sa mga tourist spot diri sa Fremantle. Ayan, siyang ano, 1919 Fallen Sailors and Soldiers Memorial. So Fallen Sailors and Soldiers Memorial. Ang ngalan sa mga sundalo. Sa mga sundalo. So may torpedo. May torpedo dito. Ayan, torpedo. Naura ko dun sa nikad ako Tinutog ko dito sa tuba torpedo diri. Kita ninyo. Sinuot ka na tinuo yun do. So next na mga atuan guys, ato ta sa prison. Itong mga sulod ba dito sa Fremantle prison. Hi guys, so wala mi kada yun sa Fremantle prison kaya medyo talawan to akong kauban. So nag-decide na lang may mga diri sa Kings Park. So mao ni ang Kings Park guys, sa pakita sa inyo kung sa kanindot ni diri. And kita nyo dahil mga nag-park. So sa butaan ni daghan yun na kanhi diri. Daghan yun ganaan mo anhi diri. Oh, nag-picture si Manang. Nandito ba? Yan, mas nindot dito. Pakita na ko sa inyo sa kanindot na dira Naram siguro ng bridge dito ko. Uy, may birds So dapat dahil kumuani ka diri, magdala kag kamera nimo. Bak. Mura man na imong kuan diri, magpicture mo sa mga bulak. No, dok nagailang kamuti to ko kay kamuti Hindog Tuman niya, asa na tali agya, bis mawala ta. So, naata diri. So, manita diri sa bridge, sa glass bridge. So, straight lang. So, layo pero luwag gani. 150 meters pa. Ayan diri pwede mo picture diri Sa tanan sana ako diri. Wow. Muna yung view diri. Ayan kita niyo ang bridge dito. City sa Australia, sa Perth, Australia to dito kita. Ayan. So picture ka be. Picture din ang master. Naraw. So mo ni sa una pa Mao ni sa unang city So gikan dito sa among giparkingan pero din sa glass nga bridge mga 300 meters. So ayan, grabe gid ka luag.
Ayan, open 9 AM to 5 AM. Ayan. So muna yung bridge guys. So muna yung isa sa pinaka nindot anian diri. Ayan, nakita ninyo diri oh. Sana kanindot to. Ayan, yung mga kahoy na sa taas. Ayan, pwede mo diri mangingkod oh. Ayan, kita kayo dito ang city oh. So mo yung mga langgam nga makita niyo dire. And na maya, na wak, and na sila mga langgam na makita niyo dire. Manhim mo dire, ayan oh. And so muna dira ang glass bridge. Mo ni ang glass bridge there is a King's Park. Lawom kayo na dira oh. Dari makita ninyo ang city. Ayan, ang dagat. Gauyog ang bridge oh. Gauyog ang bridge la. So maglakaw mo diri, kabak-ambak mo, medyo mauyog siya. Uy, may falls dito. So dito na ay falls. So diri nindot mandamang bok. Diri nindot mandamang no? May gadamang kita diri ba? Yan nindot no? Kita ni mo ano? Lubog City sa Perth. Asa? Lubog? Wait lang. Lagi dia. Lagi sana nasa katanan dia. And guys, mau ni siya ang King's Park. Ayan sa likod makita ninyo ang Perth City sa Western Australia. Ayan. Gistaban man ko, gistaban. Ayan, city sa Perth. Nice kayo dire. Muna kanindot dire sa Perth. City sa Perth. So ano yung mga nindot nga bulak dito guys oh. Nindot kinyo. Tinood ka ni? Tinood gid guys. So mo ni ang King's Park dito sa Western Australia sa Perth City. So salamat sa pag-view sa among video. Sa bula lang ako nga mga putpuot nga mga vlog. Uy, ni nagpulupad og drone no. Pwede din magpulupad og drone no. Saya nga eh. Sige lang, next time balik ta dire. So next time magbuhat ta dire og cinematic video og drone. So salamat and bye bye.